Bakbakang Nonito Donaire versus Janrel Casimiro. Filipino Flash versus Cuadro Alas ng Pinas. Nagaganapin ngayong Saturday, August 14, 2021. Sino ang liyamado at sino naman ang dihado sa dalawa? Kung titingnan natin sa standing mga idol, lamang na lamang talaga si Nonito Donaire sa panalo. 40 wins, 6 losses at 26 knockouts mga idol. Samantalang si Cuadro Alas naman ay may hawak na kartadang 30 wins, 4 losses at 21 knockouts mga idol. Lamang sa experience ang Filipino Flash natin at marami na ring napatunayan sa larangan ng boxing sa ibabaw ng ring. Kilala siya sa dekalibre niyang suntok. Sulit ang mga binabato niya, parang bomba kung sumasabog. At mapabagsak talaga ang kalaban sa lakas ng kamao nito. Ang tanong mga idol, nakabalik na ba ang lakas, angas, lupit at tindi ng Filipino Flash natin matapos siyang tanghalin ulit na kampiyon ngayon? Hawak ni Nonito Donaire ang WBC sa bantamweight division na titulo. Matapos sa pitin ni Donaire ang bangungot na pagkatalo niya laban kay Inoue, muli siyang bumalik bilang kampiyon dahil para sa kanya gusto niyang maabot sa larangan ng boxing. Kilala sa pagiging maangas si Cuadro Alas sa taas ng ring at ilan din sa mga di-kalibreng mga boksingero ang pinatumba niya. Angas, lakas, diskarte sa laban ang meron si Cuadro Alas. Hawak niya ang titulong WBO sa bantamweight division. Ang tanong, sapat na ba ang angas ni Cuadro Alas para tapatan o higitan ang isang Nonito Donaire ngayon? May suntok na ba ang Cuadro Alas para patumbahin ang Filipino Flash? Maraming katanungan na masasagot lamang pagkatapos ng laban. Pinoy laban sa Pinoy, kampiyon laban sa kampiyon. Aasahan talaga at aabangan ang unang knockout na magaganap. Sino ang unang babagsak at sino ang tatagal sa laban? Sukatan ng lakas at patagalan ng stamina ang magaganap kung sino sa dalawa ang tatagal hanggang sa dulo ng laban. Pareho may gustong patunayan para maabot ang inaasam na tagumpay sa laban. Para sa akin, ganun talaga ang boxing. Kailangan talaga magharap ang magaling sa magaling, kampiyon laban sa kampiyon. Kasi ang sa huli, isa lang ang dapat tawagin at tanghaling kampiyon at aakyat at haharap sa sunod na kampiyon. Para sa inyo mga idol, sino kaya ang tawagin na karapat-dapat maging kampiyon sa dalawa? Comment mo lang sa baba, idol, at huwag kalimutang i-share mga idol. Abangan na lang ang next video natin mga idol. Salamat.